Hello Gemini, Sun, Moon, Rising, and Venus Signs. Kamusta kayo? Sana po yung nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Taro. Kung bago kayo dito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all po. Tingnan natin ang mga messages ni Gemini. Pauna mensahe ni Gemini. We have Ace of Pentacles. Napakagandang energy nito, Gemini. This is a new beginning energy. No? So, isang bagong simula, no, ang magaganap dito sa inyong pangkaperahang aspeto, source of income, negosyo-trabaho, maaring ganon. Meron ngayong bagong path na tatahakin dito uh, sa ngayon at yan ay uh, pagbabago pagdating sa inyong money career finances, no. Uh, maaaring din na may relocation dito. Ang iba sa inyong Gemini, maaring aalis kayo. Maaaring maglilipat kayo ng place of residence, maglilipat kayo ng trabaho, maglilipat kayo ng, ng career uh, path, maaaring ganun ang ganap dito. Uh, this could also be windfall of money na parating sa inyo Gemini. Uh, maaaring din na mayroong inheritance dito. No? Ah, uh, ito yung magsisimula ng bagong ano ninyo, yugto pagdating sa inyong money, career and finances. Kaya mababago na dito ang inyong financial landscape, no? Gemini, so good luck po. Good luck, good luck. ah, uh, what else? We have King of Pentacles, napakaganda from Ace to King. Pagsisimula sa maliit lang, papunta kayo dito sa bonggang-bonggang pangkapera kaperahang ano, uh, estado ninyo sa buhay. Napakaganda. You're going to be very successful dito, Gemini, no? Maaring papalaguin ninyo agad-agad, no? Kung ano magsisimulang uh, pagkakataon dito or opportunity sa Ace of Pentacles energy, talaga namang papalakihin ninyo yan ng bonggang-bongga at makakarating kayo sa Tugatok ng tagumpay pagdating sa inyong pangkaperahang aspeto, trabaho, negosyo, no? Uh, Gemini, um, sitting pretty na si King of Pentacles. Tignan ninyo, nakaupo lang, na-chillin lang, tinitignan lang niya ang pagdami, ang paglago ng kanyang pera, ang paglago ng kanyang negosyo, paglago ng kanyang karera, no? Yung gano'n. Uh, for others of you, this could be, ano ha, uh, leadership no? Maaring nasa ano na kayo, nasa uh, managerial position na kayo sa ngayon, maaring you very successful in terms of your money career and finances. Maaring nandoon na kayo sa tugatog ng tagumpay pagdating sa inyong pangkaperahang aspeto. So good luck sa inyo diyan, Gemini, kasi maaring papunta pa lang kayo or congratulations din kung nandun na kayo sa tugatog ng tagumpay na, no? So, congrats. Kasi may, financial comfort na dito ang karamihan sa inyo, Gemini, no? May financial comfort, meron na kayong prosperity na abundance dito na na experience We have seven of wands. and so ang iba sa inyo dito, maybe, um, naiingit sa inyo, naiintimidate sa inyo, kaya naman, Uh, maaring maaaring nag-iisip sila ng hindi rin maganda towards you pa dahil out of get or out of competition siguro, no? Maaaring ano yan, maaaring karival ninyo yan sa trabaho, maaaring ganon na naiingit sa inyo dahil maaaring kayo yung nakakuha ng leadership role, maaaring ganon kayo na-awarda ng bagong position sa trabaho, no? Maaring ganon ang gana. But, stand your ground, no? Gemini, wag nyo nang pansinin ng mga taong yan dahil ah uh, makaka-negative lang yan ang inyong energy, no? Kung papatulan pa ninyo ang mga yan. ah uh, nyo na lang as long as you are safe, as long as your dignity, your integrity, no? Ay hindi mako-compromise yung inyong safety then no? Uh, as long as okay lang kayo, wag na lang ninyong pansinin ang mga, ang mga yan. Because, alam mo na, no, hindi rin makakatulong sa inyong sitwasyon lang. Baka mabwisit lang kayo, manega pa ang inyong energy. Kaya, just stand your ground, stand for what you believe in, focus on yourself, focus on what you are doing. Kasi, unang-una naman, Gemini, you have nothing to worry about no? Ah dahil 'yung mga taong ganyan naman, no? Wala na mga ano, wala namang masabang balak na nagtatagumpay, hindi ba? No? At saka kapag nag-iisip, no, ang isang tao nag-iisip ng hindi maganda towards another ay nako hindi rin magtatagumpayan no? Minsan nga nagbabakfire agad-agad yan. No, maaring hindi pa niyang ginagawa ng taong yan sa iyo or sa ibang tao yung kanyang binabalak eh nako nangyayari na sa buhay niya, 'di ba? Yung merong bumabalik agad hindi pa man niya nagagawa, no? Kaya wala talagang masamang gawain or masamang balak ang nagtatagumpay. Kaya you have nothing to worry about, no? Kung meron man nga iinggit sa inyo, that's not your problem. No, that's their problem. So, what else? King of Cups. Ayan, you are going to be very intuitive, highly sensitive kayo around this time, Gemini. Magiging masayang-masaya kayo uh, sa ngayon, no? Dahil maaring everything is falling into its right place at dahil nakikinig kayo sa iyong intuition at dahil sumusunod kayo sa guidance ng divine universe sa inyo dito kaya everything will fall into its right place para sa inyo dito no so yan continue to follow no your intuition dahil lalo lalo na ngayon na maaring very sensitive and, and, intuitive kayo marami siguro mga downloads dito ang parating sa inyo no Gemini Uh, final message ninyo, napakaganda. 888, there is karma. No? And yung karma na to, this is good karma that we are talking about here. No? Gemini. So, there will be balance. There will be success. No, you're going to attract ano talaga dito, magandang sitwasyon sa inyong kaperahan, tagumpay sa pera, tagumpay sa karera, sa negosyo, you know. There will be um wealth coming in no financial comfort coming in so napakagandang sitwasyon nito a lot of money is coming your way yun ang sinasabi ng card na to sa inyo fortune refers to more than just monetary and material success so, yung swerte ninyo dito in overall ano ninyo life hindi lang pangkaperang aspeto hindi lang finances money karera negosyo hindi lang doon no but other parts of your life could be also very fortunate, so napakaganda, so good luck, that's all I have for you for today, thank you for watching, love and light, namaste Hello Libra, Sun One Rising and Venus Signs, kamusta kayo, sana po yung nasa mabuti kayong kalagayan, welcome back po sa Star Taro Kung bago kayo dito, welcome din kayo, thank you sa inyong support, I truly appreciate it, God bless you all Tingnan natin ang mga messages ninyo for today Libra, pauna mensahe po ninyo ay Ten of Wands. Ayan. So, this is ending and new beginning energy. Kaya napakaganda ng sitwasyon ninyo dito. Libra, meron kayo ditong iiwanan na. No, na situation it's because it's not for your highest good anymore. Hindi na yan healthy para sa inyo. Hindi na yan nakakatulong sa inyong sitwasyon. That's why you are moving on from that, no? So napakaganda maglalakas ng loob kayo dito. Naiwanan na kung ano man ang nagpapabigat sa inyo, ano man ang hindi nakakapagdulot ng na magandang pakiramdam sa inyo, yung mga ganon, So, good luck to that Libra. Uh what else we have? Uh, the hermit energy, no? Uh, this is a uh, Virgo energy. Maaring ang iba sa inyo dito has Virgo placements sa inyong in chart. Or maybe you are dealing with a Virgo. Kaya nandito si hermit energy, no? Pag mumuni-muni ito, Libra, maaaring ito ang kailangan ninyo before ninyo ito gagawin, ano, na pag, pag, uh, uh, move on, no? sa buhay. Maring manggagaling kayo dito sa pagmamuni-muni, sa pagre-reflection mode, sa pag uh, re, uh, ang dyan, retreat, no? maring dyan kayo manggagaling kaya magkakaroon kayo dito ng clear direction that moving on from this energy is what you need no moving on from this situation is what you need so maaring ganon din ang ganap dito kaya nagkaroon kayo siguro ng clear direction dito on what you are going to do na sa ngayon no so what else we have knight of cups ayan so this is ano ah uh, nakakakilig naman na na sitwasyon, na energy because uh, maaring ang iba sa inyo dito if you are single ano, maaring meron dito mandiligaw sa inyo, maaring meron dito magpo-profess ng kanyang pagmamahal sa iyo, pag-ibig para sa iyo, yung mga ganon. Um, maybe someone is going to ask you out then dito, no? Uh, on a date. Maaring yan din ang pag-iisipan ninyo, Libra, no? If you are going to, ano, go out with that person if ready na nga kayo makipag-date or if ready na nga kayo na makipag uh, mag-entertain no ng, ng mabago man liligaw no maaring yan din ang pag-iisipan niyo um it is also possible dito Debra na siguro merong hihingi sa inyo ng kapatawaran no may mag-apologize sa inyo dito maaring ganun din ang ganap What else we have? The moon energy. Ayan. So, very intuitive kayo ngayon. Very sensitive kayo sa ngayon. Kaya, inire-remind kayo dito ng moon energy na mag attention kayo, close attention doon sa mga intuitive messages na nare-receive ninyo. Kasi maraming guidance dito ang paparating sa inyo uh, maaari din na nagdadasal kasi kayo for guidance then nagdadasal kayo for clarity, enlightenment dito, no? Maaaring ganun ang inyong sitwasyon. Kaya ngayon, iniimbitahan kayo dito na mag in kayo lagi sa inyong intuition so that malaman ninyo, no? Kung ano ang kailangan ninyong gawin. Kailangan ninyong pag sa ngayon. Okay? Uh, dreams also no dreams maaring may mga panaginip kayo lately no at uh, maaring yung panaginip na yan ay also uh, guidance sa inyo dito sa inyong mga decision making na gagawin or kung ano-ano yung mga kailangan ninyong gawin sa buhay ano yung mga dapat na i-prioritize niyo maaring meron din kayong gabay na na-receive through your dreams. Na Kaya, uh, importante din, Libra, no, na kung natatandaan nyo pa kung ano mga elements ng inyong panaginip, ah uh, pagising ninyo kung naaalala na nyo pa, then, uh, make sure na isulat ninyo yan at i-research ninyo, i-google po ninyo kung ano ang kailangan ninyong gawin dyan, no? Kung ano ang mga ibig sabihin ng, ng mga elements na yan because that is your guide, okay? So, final message ninyo, Libra, napakaganda, 111, one, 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 very spiritual, highly uh, uh, spiritual number ito, intuition. Yan, tulad ng sinabi ni Moon Energy, pay close attention to your intuitive messages. Ito din ang mensahe sa inyo ng angel card na to. Pay close attention to your intuition also. No? Be patient, be in the flow, may clarity na parating, may joy na mararamdaman kayo. There will be um, self-realizations din dito dahil kayo magmumuni-muni talaga. Kaya lahat, no, ng maaaring gagawin ninyo ngayon could be uh, divinely guided. No, provided that you're paying attention to your dreams, paying attention to your intuition. So, kung saan man kayo patungo ngayon, makakaasa kayo na divinely guided kayo. No, so good luck, Libra. That's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste. Hello, Aquarius, Sun, Rising, and Venus signs. Kamusta kayo? Sana ano po'y nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Taro. Kung bago kayo dito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all po. Tingnan natin ang mga messages ni Aquarius for today. Kung ano yung mensahe po ninyo, Hierophant Energy. Ayan. So, ang iba sa inyo dito, maybe seeking for enlightenment, seeking for clarity, you no? Know, seeking for guidance, maaaring gano'n ang ganap. Ah, uh, kaya siguro ang iba sa inyo dito, naghahanap ng mentor, ng spiritual counselor, ah uh, life coach mga ganon no or or someone no na makakapag makakatulong sa inyo na malinawan kung ano man ang gusto ninyong malinawan sa inyong isipan no Aquarius maring ganon din ang ganap diyan ah uh, mari din no nang na iba sa inyo kayo kay, kayo yon kayo yung teacher kayo yung counselor kayo yung life coach kayo yung mentor at kayo yung nagbibigay ng advice kayo yung nag enlighten sa mga tao maring ganon ang inyong ginagawa nine of cups energy, ng pakaganda this is a wish fulfillment energy, kaya most likely meron kayo ditong wish, no, na magka come to fruition around this time may matutupad na kayo na pangarap may matutupad na kayo na wish ninyo, no, this is also a time for happiness, kaya talagang kung nakikita ninyo yung heart chakra ng babae dito sa card, no talagang nagliliwanag ng sobra <laughs> no, kasi magiging excited kayo, magiging masayang masaya kayo, joyful ang pakiramdam ninyo dito, no? Um, uh, this is also time for falling in love then. Kaya yung heart chakra talaga ninyo nagraradiate, di ba? ng sobrang excitement and liwanag dyan. Dahil maaaring ang iba sa inyo dito is falling in love, no? Maaaring ganun ang ganap. What else? We have Queen of Swords. Ayan, ang invitation sa inyo dito na Queen of Swords, maging transparent kayo, maging um, uh, truth, at uh, truthful kayo sa sarili ninyo i-express ninyo kung ano yung mga dapat ninyong i-express ano yung mga nasa sa loobin ninyo ano yung mga nasa isip puso ninyo dito no kailangan ninyo na ipahayag yan i-express yan sa mga tao no um aquarius uh, wag kayong ano wag kayong mahiya no na sabihin kung anong nasa sa loob ninyo or nasa isipan ninyo express it kasi mas makakatulong yan sa inyong sitwasyon mas makakaganda yan sa inyong mga relationship if you are being true to yourself if you are being uh, honest din sa mga nararamdaman at naiisip ninyo no Aquarius uh, what else we have page of wands ayan exciting event din ito na maaaring mangyari dito, no? Uh, maaaring ano to, mga news ito na parating sa inyo, wonderful news, no? About wonderful opportunities, no? At ang mga opportunities na to that could be related to your uh, money career finances, no? Uh, that could also be linked sa inyong creativity, no? Maaaring opportunity yan ng nang trabaho or magiging negosyo ninyo or magiging career path ninyo dito at tsaka maaring yan ay magpapa-excite talaga sa inyo ng todo-todo. No? Maaring yung opportunity na to mga matagal na ninyo itong gusto no or maaaring ito yung mga pinapangarap ninyo no at uh, yan ay maaaring yan ang dumating sa inyo sa ngayon Aquarius kaya napaka exciting nito that could be uh, what you really love to do no kaya magiging um, uh, tuwang-tuwa kayo dito, no? Na as in, mapapatayo siguro kayo sa inyong kinauupuan dito, if that's the case, hindi ba? Dahil sa excitement. Kasi maaaring ito yon yung maaaring ito yung katupara ng inyong wish or ng inyong pangarap, no? maaring ito yun. Kung nakikita, napapansin niyo yung posisyon ng babae dito tsaka dito, uh, almost the same, diba? Almost similar Ah uh, kaya maaring isa no maaring related ito sa sa uh, sa bawat isa na energies na to no kung anong nararamdaman ninyo sa ngayon maaring ito yung a fulfillment ng iyong wish dito, no? Maaring itong opportunity na to. Maaring ito na yung matagal na ninyong minimithi, matagal na ninyong hinahangad na magkaroon kayo ng ganitong opportunity. At ngayon, talagang hindi kayo mapigilan. You're really going to grab that opportunity sa ngayon. So, good luck naman sa inyo, Aquarius. Tignan natin kung ano ang mga mensahe pa ninyo. Final message ninyo dito Aquarius, we have uh, spiritual awakening 1001. Ayan. So may mga new beginnings dito talaga sa inyo, no? maring 'yan ang uh, magiging ganap dito pagkatapos ninyo na i ang opportunity na 'to at ang fulfillment ng inyong mga uh, wishes dito, no? That is going to open up new doors para sa inyo. Kaya may mga new beginning energy dito na nandyan sa inyo, no? Prioritizing creativity. Ayan na nga. Because this is related to your creativity. This could be a uh, following your bliss. Ito yung ikakasaya ninyo, no? Ito yung gusto ninyong magamit, no? Ang creativity ninyo, ang ang talents ninyo no kaya maaring diyan talaga ang ano diyan ang pagpopokus na niyo ngayon you're heading in the right direction so definitely this is divinely orchestrated na mga pangyayaring ito sa inyo so napakaganda uh, maari din na you are going to focus on personal development dito aquarius maaring isa yan sa mga bago ninyong gagawin for yourself, no? Maaaring may mga awakening talaga kayo ngayon and maybe you are doing things uh, dito na related sa sa ano ninyo, sa purpose ninyo, maaaring ganoon sa mission ninyo sa buhay dito. There going to be a lot of enlightenment din dito na mga dadating sa inyo. Uh mayroon tayong Hierophant energy dito kaya feeling ko talaga um kayo yung dito yung naghahanap ng mga mentor, kayo dito yung naghahanap ng uh, mga counselor mga gano'n na makakapag-guide sa iyo dito sa nagaganap na spiritual awakening sa buhay ninyo. So maaring may mga uh, bagong uh, may mga epiphanies no siguro na dumadating sa inyo mga intuitive Uh, messages dito na yun ang nagpo-push sa inyo para mag-focus kayo dito sa spirituality ninyo, no? So, good lang Aquarius and that's all I have for you for today Thank you for watching. Love and light. Namaste